Nandito ako ngayon sa pinagpapagawan ko. Meron na naman akong dalawang bagong project. Tignan ninyo. Ordinary bar chair. Daan ko na yung ginagawa kong kahoy na bar stool. Yung mini project ko. Tingnan nyo. Ito lang ginagawa dito sa shop. Permission ko pala nila. Ayun. Okay. Bubulayan na lang. Hindi ba makabalik? Hindi ba makabalik? Yan ako. Ay, sabi ito, wala makalusin muna lang, di ba? Kapag mamadali ka, wala ganun, hindi na lang. Minsan wala makakuha makabili, para ganun. Patang isi ka yan. Tapos bugahan ng Sunday sealer, lilihain lang, tapos bubugahan. Kailangan patayo ano? Yan. Sok mo ito itong sa gitna. Yan. Ayos. Last stage is pipinturahan ko na lang itong body niya na white and ready for sale na siya. Ang bigat! Ah! Bigyan mo na ako ng post nito. Alright. Malapit na siya matapos. Diba? Course to